Hello Katips TV! Welcome back to my channel! So guys, another Shopee tips naman po tayo for today. Gusto ko lang guys i-share sa inyo yung ginagawa namin na kapag meron kaming buyer sa FB or Instagram, lalo na po kung new buyer lang siya, and nagdadalawang isip ka kung legit ba siya na buyer or hindi. Kasi first time buyer mo lang siya. So guys, ang ginagawa ko po is, para makaless din siya sa shipping fee and umulit sa'yo si buyer, ang ginagawa ko guys, pinapabayaran ko muna sa kanila yung items, and then yung shipping fee or yung SF guys is COD. Kapag dumating sa kanila yung items, dun pa lang nila babayaran yung shipping fee na 80 pesos or any amount guys, depende sa location mo. So guys, sa Shopee po kasi ang minimum SF dyan, if Luzon area ka is 80 pesos, if Manila area ka naman is 40 pesos, which is up to 3 kilos na yun guys. Unlike sa JNT branch, yung main ka sa JNT branch guys is nasa 155 pesos guys kapag 3 kilos. Ayan, minimum of 3 kilos lang yon. So guys, napakadali po kasi pag Shopee checkout. Kasi guys, si rider na mismo yung pupunta sa bahay ko. And hindi ko na kailangan pang pumunta sa branch nila. So guys, super convenient. That's why gusto ko po i-Shopee checkout. And para na rin po makaless ng SFC buyer. So guys, paano nga po ba yun? So sisingilin mo si buyer sa total amount niya. Hindi including yung SF guys ha. Example, yung total niya lang sa amount is 200 pesos. And then sabihin mo na lang sa kanya na COD na po kamo yung SF. And then, bigay mo po sa kanya yung checkout link mo. So guys, kailangan meron kang checkout link. So, katulad nito guys, yung Shopee account ko, meron po akong checkout link dyan guys, which is meron kasi guys minimum 5 pesos na price dapat yung checkout link mo sa Shopee. Ayan, bawal kasi yung walang price para makapag-checkout si buyer mo. And then, so guys, kailangan po exact yung timbang or yung weight ng items mo na checkout link mo na yun. For example, 3 kilos. Ayan, ganyan. So, pagka nag-checkout si buyer mo, magiging 80 plus 5 pesos, magiging 85 po yung babayaran niya kapag dumating sa kanya yung items, pagka pinili niya is COD. So guys, alam mo naman po siguro kung paano mag-create ng product sa Shopee. So guys, sa mga hindi pa po nakakaalam, ilalagay ko dito sa gilid kung paano gumawa ng product for checkout link lang po. Ayan. Gayahin nyo na lang guys sa mga hindi pa po nakakaalam. And then guys, kung saan din po makikita yung checkout link. Ayan, ilalagay ko din dyan guys yung link ng mismong checkout link mo na yun. Ayan, para yun yung isasend mo kay buyer para mag-direct siya sa Shopee checkout link mo na yun. Or guys, so guys, pwede din naman na yung Shopee seller affiliate link mo ang gamitin mo para isend kay buyer para guys dagdag commission din po yun. And so guys, kung paano nga ba kumita sa Shopee, ituturo ko din po yan sa inyo using your seller affiliate link. Ayan. So guys, I hope po nakatulong itong ating tutorial for today. Ayan. Pwede na kayong magpa-Shopee checkout using your SF lang po, and then mabayaran na ni buyer yung items niya. Ayan, sa mga takot dyan, sa mga COD na mga seller. Ayan. So guys, keep safe everyone. God bless po. Bye-bye!